Alright mga paps, tagas pala lang isa ito mga paps dito sa may alternator, yung hose niya sa ilalim. Break-in pa lang sana ito mga paps, mabuti lang napansin ng driver natin mga paps. Ayan, naging problema niya yung hose, nagkabitak yung hose mga paps dahil sa hose clamp. Medyo malaki yung hose clamp na nilagay nila mga paps, mahaba, saka pinilit nila yung hose ipasok. Medyo mahaba rin yung hose, kaya pagkabulugtad niya mga paps, napunit siya dun mga paps. Ayan, na pinalitan natin. Ang ginawa natin dyan, hindi pala natin pinalitan, pinutulan na lang ng konti mga paps, yung sakto lang haba lang. Kaya naibalik pa rin natin yung sirang hose bago nilang bili yun mga paps, saka bago overall din itong makina ito mga paps. Yan.